ko. Hinay-hinay ko, please. My only request. MOR 91.9, my only radio for life. Basta MOR, Chuigi Bing. And of course, MOR sad-sad schedule na ito mga kapamilya. Ugmapuhon dito sa may COC Finma na quadrangle para sa Criminology Day. Kauban ng MOR 91.9. Of course, mga best friend, naging kasi silang mga activities diyan nga ipahigayon. Yan sa may, sa may Finma. Aba, ito. Sa buntag ni mga kapamilya, ayan mga students nato diya. Sa buntag, adunay misa, mass dance dayon, karate exhibition, basketball men and women, Liceo og COC, og na mga games, amazing race, Flappy Bird, quiz ball, etc. Tanan pa, uguban pa, championship na year level basketball sa hapon, sa buntag day. Sa hapon dayon, basketball men and women, sa CU o COC, volleyball na men and volleyball men, CU and COC. Yan. Umanda yun, chess, basketball, SBO versus faculty nga basketball, og chess, og sa gabi dayon Battle of the Bands, og macho gay dayon mga kapamilya human ana, og panihapon, aba mo ning ganahan nila panihapon. Umanda yun MOR sad-sad. Wala siya mga kapamilya. Of course, powered by itong MR Sad-Sad diha. O mga events sa sa COC. Powered by Kuan. Yan ang ato ang kay Prami Boy. Yan, Extreme Sound Mobile. Salamat mga kapamilya. Oras na to, alas 10:20 na mga best friend. And of course, welcome sa itong second final hour sa programa natong My Only Request. Kauban ninyo yung lover boy, Joe Romantico. Ang chick boy, pero good boy. Right here, right now, mga best friend. Ato nang ihatag ng atong lyrics of the day. I know nga familiar kay Montanan ani mga best friend. Na mo kaya bayan sa ito lani. Aba, ni para ni sa mga in love matod pa nila nga ikaw yun ang maong rason sa tanan anong nanginani ko char yun sabi dito sa itong lyrics of the day. How can I forget the longings of my heart? It's you I think of night and day. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you. Though I wish I'm really close to stare at you. But sabi naman dito, you're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. My thoughts are all about you, alive and true to me. But now, I really have you. Blank, blank, blank. Mocha. 10:22 already. There's a song now by Dream 7. Kailan kaya? Only right here on MOR 91.9. Tamis ng iyong halik, kislap ng iyong tingin, pagkasama ka. Ikaw pa rin sa puso't damdamin.
Radio 91.9. I only request. Nang una kitang makilala, ay inabot ka ng hiya. Tahimik ka man ay ramdam ko, nangungusap mong mga mata. Huwag kang mangamba, naiintindihan ko ang takot ng iyong puso. Sasabihin ko na ang mga salita na di mo masabi, aking prinsipeng torpe. Sasabihin ko na ang mga kataga na di mo may pahiwati, aking prinsipeng torpe, prinsipeng torpe. Di mo mabigkas ang nilalaman ng damdamin mo at sinta. Batid ko naman sa mga kilos mo ang pag-ibig na walang humpay. Huwag mag-alala, naunawaan ko ang takot ng iyong puso. Sasabihin ko na ang mga salita na di mo masabi, aking prinsipeng torpe. Sasabihin ko na ang mga kataga na di mo may pahiwati, aking prinsipeng torpe, prinsipeng torpe. Minsan lang dumarating ang tulad mong pumupuno ng buhay ko. Ibang-iba ka sa mga nakilala, sana'y di ka magbago. Sasabihin ko na ang mga salita na di mo masabi, aking prinsipeng torpe. Sasabihin ko na ang mga kataga na di mo may pahiwati, aking prinsipeng torpe, prinsipeng torpe. Sasabihin ko na ang mga salita na di mo masabi, aking prinsipeng torpe. Sasabihin ko na ang mga kataga na di mo may pahiwati, aking prinsipeng torpe, prinsipeng torpe, prinsipeng torpe. We'll be right back. Hold on, cause we'll be right back. MOR 91.9 MOR. Mahirap yun. Oras na to, alas 10:30 na. Time check brought to you by... This time check is brought to you by Fighter 50 on the Rock. That time check was brought to you by Nido 3 Plus. Laking Nido 3 Plus. Protektado. Safeguard Family Bar, 2 pesos off. Family size refers to 90-gram bar, 2 pesos off versus previous SRP. Sa dagkong pamilya, dakong sulit ang joy. 5 pesos, moabot og usa ka semana. Mula 1929 hanggang ngayon, problemang skin disease sa Katialis, todo alis sa presyong di nakakainis. Sa isang bahid ng Katialis na nakakahiyang tigyawan, yan ay matutuyo. Nagbabalat, goodbye pimple na nakakainis. Ang Katialis ay nagpapagaling ng napakaraming sakit sa balat tulad ng bungang araw, eczema, dandruff, huni, anan, anghit, alipunga, panlabas na almoranas at kagat ng kulisa. Basta skin disease, gamitin ang Katialis. Available in all leading drugstores nationwide. Parang sa tabi lang po. Excuse me na po.
Grabe naman ako ng patalo ng mama. Naku, oo nga ho. Nakakagulat yung amoy pagtayo. Para ko sinapang napatay na isda sa ilong. Guwapo pa naman. Nakakahiya lang amoy. Kalok. Kasing fresh ba ng pantalon mo ang shirt mo? Parang hindi. You need more Downy. Downy Big Bango Sachet. Sa SRP na 7 pesos, may 50% more Downy ka na. Bangong kasya sa buong labada, mula pantaas hanggang pambaba. Downy Big Bango Sachet. New Downy Sunrise Fresh and Garden Bloom. When you rub ang damit, ang bango-bango marirelease. Ang saktong tintang Joy Pildi ang duha ka bareta nyo. May natibukog mo aron walay awas kini. Saktong kontrol, sukat karon. Joy na sa tapos sa saktong kontrol. Dagirap pa sa duha ka bareta. 6 pesos na Joy on Joy. Price based on SRP. Sa tamang kontrol, matipid pa sa 2 bareta ang 10 pisong Joy. Some women like it strong, hard, and big. But some women like it firm and be able to have it anyway. But most women just want to go home to it every night. Here in Mandawi Foam, we have everything they want. Strong and hard wooden furniture straight from our factories, assuring you of good quality. Sofas firm and customizable so you can have them just the way you want it. And mattresses for all types, making you want to come home to it every night. So make everybody happy. Visit us at Mandawi Foam and inspire your home. Anak, may bagutang kasilingan. Jutang anak, nag-hello na ba ka? Sa Facebook na lang, Ma. Next week ng reunion nato. Say hello to your cousins, ha? Ma, Facebook na lang. Kuya man mag-face-to-face ang imo anak tungod sa pimples with a new Safeguard Floral Pink. Now with aloe, she gets 24-hour germ protection. Mao nga no more hiding, more blooming. Oh, birthday day sa imong crush. Greet niyo mo sa Facebook. Facebook? Face-to-face na lang. Bagong Safeguard Floral Pink. Now with aloe. May 24-hour skin germ protection that inhibits gram-positive germs that may infect pimples when pimple eruption occurs. Available in all leading supermarkets and your nearest sari-sari stores. Safeguard Family Bar, now 2 pesos off. Family size refers to 90-gram bar. 2 pesos off versus previous SRP. Oy, alang sa mga nagplano nga mo eskwela da og baking o pastry arts mga kapamilya. Aba, ako gani ga plano gay ko. Nga gusto ko makatuon ani mag-baking ta. May na lang pon negosyo ta or may mutang expert ani maong baking o pastry arts mga kapamilya. Yan, eto na mga best friend ang eskwelahan na dapat ninyo duulan. Think Quality Training, Think International, Think Vineyard College, mga best friend. In partnership with Chef Academy Italy, mga kapamilya, students can now study in Rome for 4 months and be trained by internationally renowned Italian chefs. Enroll now in our certificate in baking and pastry arts and join our first batch who will be in Italy this coming March 2014, mga best friend. And join our free orientation on March 8. Yan na, Marso 8, adlang Sabado, 2 p.m. to 5 p.m. at Vineyard International Polytechnic College, mga kapamilya. Or pwede silang tawagan sa ilang mga contact numbers 0936-392-9959. Again, 0936-392-9959 or 0919-493-1098. Again, 0919-493-1098. And look for Miss Che. Pangitaan niyo si Miss Che. Wala yung guwapa res Vineyard. Yan, or like them sa Facebook, mga kapamilya, ang Vineyard International Polytechnic College, mga best friend. Halos mga estudyante, faculty and staff diha sa may Vineyard. Good morning sa inyo, ha. Pasortiya kanila ni kaning mga makalarga sa Italy, no? At least makatuon sila o unsa gyud kay mga expert ba yung mga Italiano ba sa mga baking o mga pastry arts. Yan kita mga Filipino, dali ra ba kita maka-adapt o dali po kita makatuon. Sabi na mo nang tsansa na gini ninyo. Unsa pa inyong gihulat, apil na mo sa ilang orientation karong March 8, mga kapamilya. Ayan, just may yan sa 2 to 5 p.m. sa Vineyard International Polytechnic College, mga best friend. Alas 10:35 na, mga kapamilya.
to you by... Sa dagkong pamilya, dakong sulit ang joy. 5 pesos, moabot og usa ka semana. Lambing mo ay nagiba, mundo ko'y nagiba. Di ko man lang nagsabi at hindi ko mawahay. Sinta, ba't hindi ko na maranasan ang iyong halik? At hindi ko na makita ang iyong ngiti. Sana sa iyong pagalit ako'y malala pa rin. At sana huwag mong limutin. Ba't hindi ko na maranasan ang iyong halik? At hindi ko na makita ang iyong ngiti. Sana sa iyong pagalit ako'y malala pa rin. At sana huwag mo, hindi ko na maranasan ang iyong halik. At hindi ko na makita ang iyong ngiti. Sana sa iyong pagalit ako'y malala pa rin. At sana'y huwag mong limutin. That song was brought to you by... Modest, saktong Modest proteksyon sa saktong presyo. Safeguard Family Bar, 2 pesos off. Family size refers to 90-gram bar, 2 pesos off versus previous SRP. My only request. Oras na ito karon mga kapamilya, alas 10:40 na sa Torsan, kino mga best friend. Natagatapusang caller, karong buntaga mga kapamilya. Hello, good morning. Hello? Hello? Wala man siya. May. Hello? Hello? Wala kita ito. Anyways, alas 10:40 na mga best friend. Ako, ato na ning, of course, yata na nato mga kapamilya. Ayan ang ato ang lyrics of the day. Kung sa kanya ang ato lyrics of the day mga best friends. Ako nagibasa ka ganina. Aba, pandamay gani. But before that, would like to say hi and happy listening nga pala. Kimberly Basnilio. Salamat Kimberly. Kring Kring. Hello sa... And also, may pagpaminaw Christian Lucaban Gawens. May pagpaminaw MOR dia. Yan og ate Renelu og Kaluwa. Nagwile, nagkaon garon og mangga. Salamat sa inyong pagtambay-tambay na may Lucaban Compound sa Barangay Sugbong Kugon, Taguluan, Misamis Oriental. Ako mga batos diya. And also, may pagpaminaw Alvin Carsolim Diala. O sa mga kapamilya nato des may balingasa, mga batos ni Axel Valmores or si Miss Madel Valmores as may palanay. And may pagpaminaw sa itong kapamilya si ayan akong mga batos din si Jean Arilia Tinam Inyemla. Ayan. Jennifer Mary Bakita Dadang. Sa itong mga kapamilya pa, dagan kayo salamat. Levlin Gablines, ayan, hello. Quintot Lianas, and also to Dal Feliciano Gabrera the third. And may pagpamina usap sa itong mga kapamilya, sila ni, Mikay Abonitalia Budlao, dagan kayo salamat. Ayan, sa gusto mga mahimong artista sa ito ang Moods of Romance. Yan, tangin ninyo yung mga cellphone niya. Kaya pasika mo na ako text para unya mga best friend. Ha? Alas 10:42 na mga kapamilya. Eto na ang atong lyrics of the day mga best friend. Kaya sa mga itong lyrics, kaya katapusan lang na katapusan lang na stanza itong basahan be. Ito. Loving you changes. Teka mo, nasa na yung bed ko? Ito, ha? Ito mga best friend. Pamina magmayo kay basi makabalo mo ani kung saan itong lyrics of the day. Sabi dito,
Loving you changes everything. It's giving me the strength, and it's all because of you. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you. Though I wish I'm really close to stare for you. You're breaking me, leaving me in pain. Alam nyo, here's Kitama in 1995 song, You Are the Reason. Right here sa MOR 91.9. I forget the longings of my heart. It's you I think of night and day. Hey, you know, boy. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you. Though I wish I really could. Just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. My thoughts are all about you, alive and true to me. But now I really have you, only in my dreams. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in Loving you changes everything. It's given me the strength, and it's all because of you. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you. Though I wish I really could. Just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. MOR 91.9, my only radio for life. Basta MOR, Chinky Ping. Ano siya mga kapamilya, ang atong lyrics of the day is song ni Kitama. You are the reason, mga best friend. Aba. Yan, 10:47 na mga kapamilya.
Ngayong taon na itong makauban si Totoy B, mga kapamilya. 10:47 na. ABS-CBN Radio 91.9. My only request. You're listening to your favorite radio station, MOR 91.9. For life. Ako'y nabubuhaling sabik sa bawat sandaling ika'y makapiling. Piling, hayaang lumapit, huwag mo sanang ipagkait, pamalas ang langit. Ano nga darama tuwing makikita kang dumarating? Tuliro, di malaman ang gagawin na walang sino mang makapipigil sa akin, at wala nang ibang makapagbabago ng aking sa'yo. Di ko na malimot mga galaw at kilos mo sa aking pagtulog at sa panaginip. Ika'y mamalagi, di na muling malulumbay sa aking pag-ising. Ano nga darama tuwing makikita kang dumarating? Tuliro, di malaman ang gagawin na walang sino mang makapipigil sa akin, at wala nang ibang makapagbabago ng aking isip sa'yo. Ano nga darama? Anong nadarama ngayon sa isip ko ay hindi ka maalis? Tuliro, di malaman ang gagawin at walang sino mang makapipigil sa akin, at wala nang ibang makapagbabago ng aking isip sa'yo. Anong nadarama ngayon at nandirito ka sa aking tabi? Tuliro, di malaman ang gagawin at walang sino mang makapipigil sa akin, at wala nang ibang makapagbabago ng aking isip sa'yo. Okay, let's Jesse with a dos na mga kapamilya right here sa MOR 91.9. My only radio for life. Basta MOR. Chuiki Bay. Chuiki Bay. Chuiki Bay. Chuiki Bay. MOR sad-sad ug mapuhon. Dito ba sa may COC, FINMA, just may lang quadrangle nila. Kauban na to ang mga criminology students, faculty and staff para sa ilang criminology day mga kapamilya. And of course, among imbitara nga ito mga kapamilya,
Bubisita na sa inyong mga kapamilya sa inyong mga barangay at tingin sila sa Barangay Tablon. Karong March 1, adlong Sabado, alas 3 sa hapon para sa Kapamilya Barangayan. Dagang mga padula o mga papremyo ang ipanghatag alang kaninyo mga kapamilya. So kita-kits sa may Barangay Tablon Covered Court karong umabot na Marso 1, adlong Sabado na mga best friend. Ayan. And of course tonight, kunya sa alas 6, kauban ako si Star Patroller namo din sa TV Patrol, Northern Mindanao, Miss Grayan Mendoza. Yami sa mag-host mi sa Launchpad magazine para silang summer na issue. And that's my SM City Atrium. Si Jam ug si Brian Udayon dito sa may Limkit Kelux. Yan ang bago na hotel. Yan, hello sa inyo dia. So, muna siya. Hello sa mga concert unya, na gamayng programa para sa launching sa Launchpad magazine, mga kapamilya. So, katong mga dool sa may Uptown. Diyan mga best friends sa may SM City mamaya ha, alas 6. Yan. And 10:54. Ano sa mga staff day karon diya sa may Casa Marga. Ang mga idol diya si Dr. Marga. Sa mga nagstay karon diya, hello. Sa atong mga kapamilya karon, asa man mo, may morning sintanan. Sa mga nag-text ako, pasensya kay kung wala mo na greet ha kay pertin punuan na kay aning akong inbox di ay. Kag millions na ka mga messages ang naa. Amo sa ako niya karon. Yan taon-taon mga kapamilya. At ang si Totoy Bugoy yun niya mga best friend. Alas alas 11 paingon sa alas 12:30. And of course, alas 12:30 paingon sa launang programa ang kaning kung mag-iahak the drama edition. And alas 12 launa paingon sa alas 3 wanted palangga ni Lala Morena. Alas 3 paingon sa alas 5 ang hapon na best friend ni Boy Negro. And alas 5, dahil mga kapamilya, tingnan ninyo, alas 5:20. Alas 5, tingnan ninyo sa MOR, live na live, ang TV Patrol Northern Mindanao. Pag alas 6, paikot sa alas 9, MOR University. Alas 9, paikot sa alas 11, nga ito, Moods of Romance, MOR True Love Story. Salamat sa mga artista na ako gabi na si Miguel Daitia, si Ella Jane Mendoza, or si Nana of MUST and Lord's College. Na talaga ng inani kay makaano sila, magkabanding-banding, mga lain-lain na mga personalities, lain-lain na mga schools, magkabanding sila sa Moods of Romance. Nakabalo, Anyways, mga kapamilya, right here, right now, kauban na ako, ang Master Rapper, mga best friend, itaas ang mga kamay, iwang kay Y. Yo, what's up, everybody? This is Master Rapper right here, right now. Are you ready, guys? Yeah. Yeah. Put your hands in the air. Put your hands in the air. Here we go. Here we go. Here we go now. Totoy B in the place to be. Makita sa TV almost every day. I'm feeling guapo, pero simpatiko. Ang original na barangay guapo, yeah. Bugoy ang dating, pero interesting. Ang akong mga labuching, yo. Ang pamati nga artistahin. Murag si Coco Martin. Para walay bigil, ako si Enrique Hill, yo. Totoy B. Makita sa highway. Makita sa derby. Almost every Thursday and Friday. Oh, yeah. Oh, yeah. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Joe Romantico ang akong pangalan. Chic boy na good boy ang ilang nailhan. Grabe ka cool, grabe ka hot. Tanang yung mga chicks ga kiat-kiat. Pasiplat-siplat lang ang akong birada. Kung makatuto ko morang mahilis ka. Ayaw kumpiyansa kung mag-istorya ka. Kahit taas lang oras aron maako ka. Wako nang andoy nga maako ka. Ang ako lang friend lang ta. Kumusayo ko sa mga sad-sad. Tanang yung mga chicks ga igwan-igwan. Break it down, yo. Come on. Break it down, yo. Break
break it down, Diyan na yo. lang kita mamawin, Break no? it down, yo. Diyan na lang ka tumalahi. Yo. Ang damay. Diyan na lang ito sa mga break it down yung ato usabon. Marag-mora may itong madaog-daog. O sa tangan nila, Totoy B. Siyempre, ang atong 11 a.m. Swertres result of atong bigatin hits our daily top 10 all the way till 12:30, yo. Ayan, muna siya mga best friend ha. O keep on requesting, keep on voting sa inyong mga favorite songs sa itong bigatin hits mga kapamilya. Kang resultaan na inyong madunggan gihapon sa Sabado para sa itong MOR Top 20 Countdown. Pero sa na yun ang mga mag-interchange gihapon na. Ayan, pero mas mahigit itong gikan sa inyong mga best friend. Ang inyong mga pagboto sa inyong mga favorite songs para sa MOR Bigatin Hits mga kapamilya. Wala ko yung oras mga best friend. Masunod na si Totoy B, ang inyong idol! Idol sa mga negosyante, trabante kuman pa! Palitan mo ang hollow block. Garantisadong gahi kaya ang hollow block ni Totoy Bugoy. Mas gahi pa sa kong ulo. Sexy and I know it. Ang laway talaga sa naman naman. Ayaw, Biana. Inastos ka! Hoy! Isa. Wala na basta. Salamat na sa kumasok. Kagawad Alan na magsayo sa Barangay Tablon. Mukuha siya 2,000 ka. Kuha sa natay dula karon sa Badopon. Salamat ni Sir Ben sa may Balulang. Sir Ben! Nagkuha siya Pila. kuha pa ni 1,500 and counting. Aba! Kuha nag 3,000 O sa katong ni Sir Francis day. Nasay kuhan karon nakuha gyapon siya pila ka libo gyapon mga igala. Ayan, pandamay. Thank you Salamat very much in advance. Kapag ganito mga igala nato, no? Musuporta yung mga negosyo. No? Lagi, salamat. Naluoy sila kalabay ko ngayon. Sila kayo. Wapag yung pilan to yung manahimo nga. Wapa na. Kulbaan. Agso kabalakan tag-iya mga igala. 5,000 primerong yawa. Pwede balik. Damay. Sige lang, i-display na nato na. Okay-okayan. Ayan, big sales, Halo Block. Damay. Alas 10:59 na. Wala ko yung oras, mga best friend. This has been your lover boy, Joe Romantico, and chick boy, pero good boy. And bye for now. God bless, take care, and I love you. Mwah! Nandito na si Glock 9, wala siyang apelido. Magbabaksakan dito in 5, 4, 3, 2. Patinigan na pipili, teka muna, teka lang, painom mo na lang tubig. Fish sa segunda, bago makatumba, dapat makikita ka na rhyme na maganda at madulas ang pagbigat. At iba ka sakali marinig ng libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga pagbibo ko. Di ka ba nagugulat sa mga naganap? Di ko din alam kung ba't ako sikat. Para mang panaginip na pinilit makamit, talagang sinusulit ang pagiging makulit. Kailangan galingan, di na kayang tapatan ng tutugan ng parokya at ang aming samahan. Paano to wala na akong magsabi, ngunit kailangan gumalaw ng mga labi kong ito. Kunyari, nagpapakatakanin na magaling din ako kaya natali. Tapos na si Chito Miranda, nandito na si Kiko, si Francis Magalona, nandito rin si Glock 9, wala siyang apelido, magbabagsakan dito, paparang na si Kiko. It ain't a Uzi or Ingram, triggers on the maximum, not a 45 or a 44 Magnum, and it ain't even a 357. No 12 gauge, but the mouth so listen, nandito na si Kiko, at kasama ko si Chito at si Glock 9, and it's time to rock rhyme. Di ko mapigilan lumabas sa mga salita sa aking bibig, at di pa dadaig ang bunganga, hanap tong bunganga, lahat na papahanga sa talento, ako'y taga-kalento, ang bata Mandaluyong na ngayon nakatira sa Antipolo.